Today, samahan niyo ako, maglilinis tayo. And this 2020, I will be doing organizing, DIY, and more on cleaning tayo guys. Kaya, samahan niyo ako guys, at bibigyan ko kayo ng mga tips para mapadali yung mga gagawin yung paglinis. At, ayun. Kaya, keep on tuning. See you guys!
Ngayon, kasi meron pa doon sa taas kung nakikita niyo, yun na, hindi nakuha doon sa pumunas. Gagamitan natin ng newspaper. Ang gagawin natin, babasain natin ng tubig. Try nyo guys. Good.
Gusto kong linisin yung ceiling fan, kaya lang hindi ko alam kung paano ko siya abutin. Siguro lilinisin ko yan later kapag nandito yung asawa ko. Ayan. Tapos na tayo mag linis. Punas dito.